of course. So this time mga palangga, hindi tayo maglulutuan, but instead, gagawan ko kayo ng dessert. Ayan, or panghimagas kung sa atin. Ang gagawin kong dessert mga palangga is not common sa ating mga Pilipino. Hindi siya usual na ginagawa natin. Itong dessert na to ay sikat ito sa India. Ayan. So, ang gagawin ko is Indian dessert or Indian sweet. Ayan mga palangga. Itong dessert na to mga palangga ay hindi lang siya simple but nutritious din. Marami siyang mga benefits na makukuha. Hindi lang sweet. Of course, alam naman natin na ang dessert ay sweet. But itong sweet na to is meron siyang kasamang mga benefits. Ayan. Because may kasama siyang fruits. Fresh fruits. So, ang gagawin ko is mango ladoo. Kung makikita nyo mga palangga, alam naman natin kung alam nyo yung mango ladoo mga palangga ay katulad lang din siya ng parang yema. Kung gagawin natin is parang yema siya. So, yung yema kasi ang difference lang mga palangga sa yema is puro lang siya condensed. So, ang sa akin naman, meron siyang fruits. So, ang pinaka-main fruits natin doon is mango. Ripe mango. Luto na mango. And then, lalagyan din natin siya ng desiccated coconut. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung aking ingredients, mga palangga. 3 ingredients lang siya, mga palangga. Well, mga 4 kasi kasama yung oil. Pero kundi lang naman yun. Yung pinaka-main ingredients natin is 3 lang. So, ipapakita ko na this time sa inyo kung ano yung aking ingredients. Alright, mga palangga? Right, okay. Mga palangga, here are my ingredients for my mango ladoo. I have 1/2 cup of condensed milk. Mangoes. So, binlend ko na siya mga palangga para magmukhang ganito. Kung may blender kayo, ayan. O kaya, kung wala kayong blender, pwede nyong durug-durugin sa fork. And then, meron akong 2 kinds of coconut. Yung kung sa atin, nyog. Hindi buko, nyog. Coconut powder. Binili ko siya sa groceries. Available siya sa mga some of groceries. And then, this one is desiccated coconut. This one palangga is ginawa ko lang siya dito. Homemade desiccated coconut lang siya. Also, for those who want to know how I made it, just click the link below for you to find out, or kung gusto nyo manood kung paano ako gumawa ng homemade coconut sa mga OFW outside the country or mga malalayong lugar na mahirapan kayong makahanap ng desiccated coconut. Ito yung usually na mga ginagamit sa mga kakanin, yung mga kinakailangang lagyan ng coconut powder on top, like pichi-pichi or kung ano pa dyan, or some desserts na kinakailangan ng desiccated coconut. So again, homemade lang siya mga palangga, ginawa ko lang siya. So ilalagay ko yung link sa description. Just click it and you can watch it right away. Right mga palangga? So, proceed tayo sa kitchen. Yes, mga palangga, nandito na ako sa kitchen at ipagluluto na kayo ng mango ladoo. At first thing to do is to put some oil. Konti lang. So, yung fire ko mga palangga is nasa low level lang. So, ang una kong gagawin is to stir the desiccated coconut. Alright, since mainit na yung ating wok, ilalagay ko na ang desiccated coconut. Mga palangga, ang ating desiccated is luto na siya. So hindi ko na kailangan patagalin pa. Kasi ang iba, pinapatagal nilang i-stir kasi hilaw pa yung ano nila, yung desiccated nila.
yung powder coconut. Hilaw pa, kumbaga fresh pa sa nyog. So, ito, since luto na siya, ipa-follow ko na agad mga palangga ang ating condensed milk. Imimix lang natin mga palangga. Mix well. Hinaan ko lang yung fire. I-stir lang natin mga palangga. Stir continuously hanggang sa ma-adapt ng mag-mix yung ano natin. Yung ating desiccated mga palangga, parang medyo kulang siya, konti lang. Nasa sa inyo kung once na mag-try kayo at home, gawin nyo siyang 2 to 3 cups of desiccated coconut. Kasi ako, 1/2 cup lang yung, 1 cup of desiccated lang yung ginawa ko. So, parang konti lang siya. And then, ipa-follow ko mga palangga ang ating mango. Ayan, i-mix lang din natin mga palangga. Parang masyadong madami yung ating mango. So, I think mga palangga, sa 1 cup of desiccated coconut, pwede na yung isang mango lang. Hindi nyo na kailangan ng maraming mango. O kahit 2 cups pa, pwede na rin yung isang mango. Basta yung malaking mango. Siyempre yung mango na luto na. Bawal yung hilaw. Siyempre maasim yun. So, imimix lang natin continuously mga palangga hanggang sa mag-dry siya ng konti. Once na nag-dry siya ng konti, pwede na tayo mag-proceed sa final na. For final as you can see mga palangga, dry na yung ating niluluto. So, ita-transfer ko na siya sa plate para sa next kong gagawin. Madali na lang after this mga palangga. Parang gumagawa lang tayo ng yema. Nag-roll. Parang nag-roll lang tayo. Alright mga palangga, ayan na yung ating nilutong, yung niluto kanina. Ayan yung niluto natin kanina mga palangga. And then, magpuproceed ako ngayon sa next nating gagawin. Okay? Ipapakita ko sa inyo kung ano yung next natin. Alright mga palangga, sisimulan ko na ang ating mango ladoo. So, ang gagawin ko is, kuha lang tayo dito. But before that mga palangga, kailangan yung hands nyo is malinis. So, mag-wash muna kayo bago tayo mag-touch dito. Alright? So, ngayon, magbibilog-bilog tayo mga palangga. Nasa sa inyo din kung gaano kalaki ang gusto nyo. Kung mahilig kayo sa yema, I'm sure makaka-relate kayo dito sa mga gumagawa ng yema at home. Yung mga nagbibilog-bilog dyan, ayan, ganyan. Ganito mga palangga. Ito rin gagawin natin, bilog-bilog lang tayo. So, after nating magbilog-bilog, ilalagay natin siya sa coconut powder. So, parang i-roll natin siya mga palangga. Para ma-cover up ng coconut powder lahat. And then, ayan na siya. So, ang gagawin ko is, uubusin ko lang to. Again, nasa sa inyo pa rin kung gaano kalaki ang gusto nyo.
Pwedeng malaki, pwedeng maliit, medium, large, small. Ayan. Oops, medyo maliit. Ayan. Kung matitikman nyo itong mga palangga, very, very yummy talaga. Parang hindi ka talaga magsisisi sa lasa niya. Super sarap. Hindi siya gaano matamis dahil yung aking condense is konti lang. Nasa sa inyo din kung gaano katamis yung gusto nyo, adjust lang din. Kung sa first try nyo is hindi kayo gaano satisfied sa sweet, and sa next time yung gagawin, hindi pwede nyong i-adjust yung condensed milk. Ito lang gagawin natin mga palangga ha. Roll lang. There you have it mga palangga, may mango ladoo. Kaon ta!